What's up guys? Bali mga kalin ako. Magtitimon ko na ako ng CBD12. Magtitimon ako ng dito. Lumapit dito. Ito pala guys yung yung speaker na gamitin namin. Ito ng 600 watts to. Grabe guys, bali unbox natin yung anong laman nito. Mayroong pera. Seriously? Kita ko yan si Robo sa video to. Speaker pala guys. Guys, itong speaker pala is Tsunami 600 watts. Tsunami at 60k. 6k at 6k gali. At 6k. Baka magtaka kayo guys, hindi yung 6k watts 600 lang to. Hindi ko alam kung bakit na ito mag-inito lagay nila. Pero ano na to guys, 600 watts ito. Babawasan ko na to guys kasi yung volt na gagamitin guys hindi magkakasya. Kaya medyo bawasan ko lang ng magkamay lang. Guys, ito na guys, dati guys. Ito pala guys pa kung paano maglagay ng guys. Pero ito guys yung 600 watts ito maganda to guys. Maganda to, Apple to sa 1000 watts na na speaker guys. Ang Live Pro 1000 watts Apple to. Maganda to kasi double magnet to. Tsaka mabigat. Hindi ko hindi ko dali. Guys, so na, tignan nyo kung paano maglagay guys At syempre guys, may wire na ko rin nagay dito. Paano? Siyempre plus 3 na ako. Guys, buti guys kung dapat guys yung pula is nasa pula. Huwag nyo ilagay ang item sa pula. Masisira buhay nyo. Ingay. Masisira. Guys, tignan nyo ba dito gamitin kong screw. Bolt pala guys, pali may tinat sa loob. Siyempre, kailangan matamat lang guys, isa-isahin na natin kasi pag binigla ko to matak-tak yung yung tinat sa likuran. Isa-isa lang guys. Isa-isa. Share mo lang. Yung may-ari pa rin guys is taga Cebu. Matagal na to guys. Mag-isang taon na to sa January. Bayad na to. Bayad na to. Napakabayad. Bayad na to guys, pero yung box hindi pa nakuha. Ngayon pa lang ngayon pa lang na tapos. Kasi yung pera dito sana igawa na nagamit sa COVID. Nagka-COVID yun. February siguro to. February pa to. February. Isang taon na labit na isang taon guys. Pasensya pala sa mayari nito guys. Pero buti na lang mabait yung mayari. Hindi ako pinapasensyahan ako. Grabe kita si Ropo. Kay Ropo, kita mo ni Ropo. Gusto mo makita si GC? Pakita pala yung yung wilo. Sa Alex. Lex. Wala siya, Alex. Yan pala yung maingay palagi guys, yung narinig yung may yung sumisigaw sa vlog ko, siya pala yun. Ang ulo yaw, di ba?
pala guys na. Sige. Ito pala guys yung yung MCBD12. Bali price nito guys is is 5,300 dalawa. Pero yung speaker guys is 3 to isa. Ito na lang kung gusto mong palagay. Palagi gusto mo lagyan ng speaker. Bigyan namin ng packet. Shit, gano'n. Saan ako mag-giveaway? Sabi yung nilagay natin. Bali gagamitan ko na ampli. Yung itong isang power mixer lang gamitin ko guys. Tsaka ito yung C12 guys na gamitin ko to. Tignan natin kung ano ang lakas niya. Ang kalakas niya sa power at saka dito sa Balik gagamitin ko guys ng yung yung bass booster guys at saka ng equalizer. Guys, try natin. So guys, bali try natin muna dito sa guys ito guys, dito na natalagay. Try natin guys bali sa lang to guys mixer lang to guys. Mixer lang naka-play. Tignan natin guys kung kung okay man okay dito, kung kaya nito. Kasi 600 watts yung speaker ko Nice. Kung kalakas guys. Bali lang to guys ng gagamitin ko lang is power mixer lang guys. Power mixer lang to guys gagamitin ko. Power mixer lang guys Power mixer. Pupunta dito sa bali yung hindi ko gagamitin yung ang ampli. Ang power amp. Ito guys. Tignan natin guys kung sa katindi. Okay naman guys, sunog ya. Es más el main sound of Barangay West of Pablo Molo Iloilo City. On defense by Mr. John Martin Gata. This main sound is powered by TV Uyog and Uyog. Palok Pabinoy. This main sound is powered by TV Uyog. Arak sa kama. Gagamitin ko naman to guys yung yung power amp ko para matry natin kung sa kalas. Okay lang, malakas tong standard watts to. Gamitin ko guys yung power amp ko. So na guys, bali yung gagamitin ko naman power amp ampli is ito yung power amp na gagamitin ko. Power amp C12 and 600 watts na Tsunami guys. Bali gumagamit ako ng bass booster. DIY lang itong bass booster guys. At saka naka-equalizer ako na Bali yung tumutunog lang yung baho ko dito is channel na lang to. Channel to? Ano ba to? At kung lang. Ito lang guys ito guys yung bali guys ito yung ko lang mag-set up lang ako guys. Next guys bali naka bridge type to guys. Hindi to bridge type guys, bali stereo pa rin to.
Kasi na-bridge ko lang siya, bali. Hirap paliwanag. Mahirapan ako paliwanagin. Basta hindi to guys na no, bridge mode. Hindi to naka-bridge. Stereo lang to guys, stereo. Ito na guys. Bali, try natin guys. Try natin guys kung ano kalakas yung yung 600 watts. Try natin guys Try natin guys Bali, ito na set up na natin. Bali, ito pala yung guys, yung bao ko. Naganap na yung music ng And yang. Saan? Ano ka na? Naya lang! Gano'n ka tulog ka? Ay, wala. Magulang to sa bugtaw. Magulang sa bugtaw. Kalma ka naman, di ka vlog ko din. Dala ka to sa vlog ko. Dala. Iga. Pinagkal.
Nice guys. Ito nyo guys. Bali. Yan yung kalabasan nyo guys. Ito nyo guys. Bali malakas yung ano. Yung siyempre power up nyo guys. Kasi malakas talaga pag power up gamitin guys. Kaysa ante guys. At share ko guys yung ano ko. Yung bass booster ko guys ha. Bass booster to guys. Tawag bass booster. Yung DIY ko rin to, ituturo ko rin to sa inyo guys kung paano gumawa niyan, paano gawin. Titignan niyo lang yung setup ko guys sa ano ko. Ito yung bao ko guys. Ito pala yung bao ko. So made to guys pero hindi naman to gumagana. Try natin guys pa ganahin lahat sila. Try ko guys para ganahin. Pinalinagyan ko na lahat. Yung made ko guys is nakalagay lang dito sa ano. At yung bao ko naman is ano is ano guys, power amp. Power amp is C12 lang guys. Try ko na guys. Try ko naman. Med guys, med. Med lang guys, med. Palilagyan ko na ng bao. Natin guys yung music. Gatayog. The best in quality, the best intensity. This is Mock and Ming Rebound.
Ano guys, lobat na yung ano ko, yung laptop ko. Lobat na guys. Oh. Kaya tatapusin ko na. Puta. At yun guys, bali natapos na mag sound check. Ito tsaka yung ano, ito pala guys, yung ano ko guys, yung price plan ito ng ano, ng apat na ito is ano. Ito yung dalawa to is 5.3 lang to guys, box lang. At saka kung gusto nyo lagyan ng speaker, bali mag-add lang kayo sa speaker is 3 to yung Tsunami 600 watts guys. At saka doon naman yung sa mid naman guys is ano is pag back. Ay, kibot ko. Wow. Kibot na ko ba? At yun guys, ang ano na lang ang sa speaker 400 watts lang yung med ko at saka yung tweeter is 300 watts lang guys. Thank you na lang guys, kay lobat na gid ko guys. Thank you na lang sa watch and subscribe guys. Thank you again sa mga viewers sila. Road to 2,000 subscriber no guys. Thank you good. Bye. Bye ano tanan? Bye. Bye.